Okay, magandang araw po mga kababayan. Update muli tayo dito sa NLEX. Nandito po tayo ngayon sa may Algeciras at saka Tuason Road mga kababayan. Ito dito Tuason Road mga kababayan. Pagdating po dito banda ay Algeciras. Kaya ikutin po muli natin ito kung ano ang ipinagbago sa araw na ito mga kababayan sa ginagawa nila dito. Tara, let's go! Okay mga kababayan, sa ngayon nakikita po natin dyan ay hinuhukay po nila sa ilalim. Ayan dyan, hinuhukay yan nga may backhoe dun, no? Magalaw yung backhoe dun, ayun sa likod. Hindi lang po tayo lalapit masyado. Medyo malinis na dito kasi binabako at may flooring na rin pala. Ayan, no? Ayan, may flooring na rin po mga kababayan. Ayun, nagbabako dun, no? Hindi natin alam kung anong binabako yun dun. Pwede naman po natin lapitan yan. Lalapit po tayo mga kababayan. Ayan mga kababayan, may na dito, may mga gutter na din dito sa may dulo. Umabot na sila dito sa paglagay ng gutter. Samantala nung pumunta tayo dito nung nakaraang araw, nasa gitna pala nito. Pero ito nasa dulo na to eh. Ay meron na oh. Ayan. Napalaking parang crane to eh. Tapos na natin doon mga kababayan sa may Tuason Road. Kaya dito na po tayo sa Algeciras. Ikutin po natin hanggang doon sa may dulo to. Doon sa pinakadulo talaga. Ayan. Kaya may gutter na din dito sa may malapit sa Algeciras, sa may Tuason Road. Tapos may abang na rin yung electrical, may abang na rin po mga kababayan yun. Tara, punta po tayo dun sa may pinakagitna mga kababayan. Okay mga kababayan, dito po tayo sa may pinakagitna talaga. Ayan. Hanggang dito pala may mga gutter na. Ayan. Ayan. At saka may electrical na rin dito. Nakita po natin yung PVC pipe nakaabang. Yung dun. Meron na. Maubuo na nila dito mga kababayan yung gutter. Ito na lang dito yung wala. Ayan. Sa baba naman ay medyo maliwalas na yung baba, maliwalas. Ibig sabihin, malinis na yan. Yung nakalatag na lang yung mga materyales nila, mga bakal, scaffolding. Ayan mga kababayan. Tapos ito yung mga magdalakihan tubo nila, ayan. Ito lang yung natira dito hanggang doon. Ayan.
Ayan, tapos yung mga beam. Ayan, okay na rin. At punta po tayo doon mga kababayan sa may pinaka malapit sa may dulo na talaga. Tara, let's go. Ito mga kababayan, malapit po tayo sa may pinakadulo na. Malapit na ito. Nandito tayo sa may harapan mismo ng mga tambak, mga bakal, ang dami. Ayan. Okay na dito, malinis na hanggang doon, no. Malinis na. Ang na lang dito, yung nakatambak nila ng mga bakal. Siyempre, materialis po nila ito. Ayan. Malinis na dito. Sa taas naman, no, ay aabangan na rin. Hanggang doon sa may tuwason na yan, ay mayroon ng abang matubag. Ayan. Ito, may lagyan na ng sahig. Ilalagyan na rin po ito ng abang, mga kababayan. Ayan. Hanggang doon, mayroon na mga abang, mga kababayan, no. May mga gutter na, oh. Ang bilis sa paggawa, mabubuo na dito sa may Algeciras at Tuwason Road. Paglagay ng ng gutter. Ayan. Sa baba, ito nga, yung nakaladag na lang dito, yung mga materyales nila. Pero yung mga dumi, wala na, mga kababayan, no? Napakalinis. Ayun. Napakalinis, mga kababayan. Yun na lang yun, napakadambukalang poste nila, napakalaki. Ito, at saka itong mga beam mo. Kinakalawang na lang, may poste. At punta po tayo doon, mga kababayan, sa may pinakadulo na talaga. Tara, let's go. Okay mga kababayan, nandito na po tayo sa medyo malapit na sa pinakadulo talaga yan. Doon pinakadulo. May dadaan train. Abangan natin yung train na dadaan dito. Ayan, dumaan yung train mga kababayan. Ayan, no. Tinanggalan na rin nila mga kababayan, no. Yung gutter, ayan, no. Nakita po natin, no. Wala nang forma na plywood din hanggang dun. Ayan. Ito yung kahabaan ng Algeciras mga kababayan. Ayan. Ito yung nila, rampa mga kababayan, ito dito. Ayan. Dito po yun ito po linaglag ang pinakadulo talaga. May trabante sa taas. At pupunta po tayo sa pinakadulo talaga. Tara mga kababayan. Mga kababayan, dinugtungan na nila. Yung mga allowance na natira ay inano na nila. Dinugtungan na. Dito, ito, nagano na rin sila dito ng puruma. Ayan. Nagdugtong sila ng beam dito. Ayan. Laki ng ng mga poste nila, yung mga forma ng poste. Ngayon pa. Laki ng mga beam, oh. Hindi na lang nila i-kilo yan. Sayang yan. Nandito buo na yung gutter, oh, sa taas. Doon buo na.
Diyan naman ay ganun pa rin. Ang dami pa rin nakatira. Ayun, ayaw pa rin umalis. Ayun. Ayaw pa rin nila umalis. Hindi natin alam kung bakit. Nasa kanila na po yun mga kababayan. At doon, puntahan din natin sa pinakadulo. Tara. Ayun mga kababayan, dyan sila dumadaan. Naglagay sila ng hagdanan pataas. Ayun.